Mark G TV. Nandito tayo ngayon. Cha-cha. Cha-cha. Yes. Yung gustong sumayaw dyan, sayawan natin. Okay. Paki-subscribe po sa channel namin, YouTube channel, Mark G TV. Tanghali Jam. Yes. Salamat sa mga nanonood dyan. Mga sumuporta sa amin sa aming channel. Taga Kuwait, taga Dubai, Saudi Arabia. Lahat ng mga nakakita sa live namin ngayon. Maraming salamat sa suportan nyo guys. Thank you, thank you. Sa limang nanonood, shoutout na Maria Luna. Shoutout sa iyo, Maria Luna. Kay Sara Doroha. Yes. Kami lang daw. Punta ka rito sa Samar, sa Kalbayog. Punta ka dyan tayo, tara. Okay. Ito yung first song namin guys. Awesome. Okay ba yung songs namin dyan? Pero okay na ang kuhan. Ang sounds. Di rin nga parang microphone nga. Okay. Comment lang po kayo kung sinong gusto ng mga tugtugin namin na mga waray-waray. Pag-subscribe na lang po sa channel namin guys. Okay, subscribe na lang po sa channel namin guys. Please, support lang po sa channel namin. Nahit na namin yung 1K subscriber. Thank you. Palakpakan muna tayo dyan. Naka 1K subscriber na po yung Marky TV. Palakpakan muna. Palakpak para Monetize guys. Tulungan po kami. Salamat po. Shoutout po. kahit sino yun. Shoutout po ka na yan sa Tokar. Okay. Shoutout muna. Muna tayo kay Ida. Shoutout po kay Ken Edward B. Orkin from Anislag. Shoutout po. Yes. Sir, shoutout. Subscribe na lang po sa among channel. Salamat. Para sa mga waray-waray song. Okay. Okay. First song, para sa Tanghali Jam. Pwede kang sumayaw pag ka sa iyo. Sa mga bahay, pwede kang sumayaw. Sayaw kung gusto nyong mahirap nga. Kung gusto mag-Cebuano na lang. Okay. Umpisahan natin sayawan ha. Okay. Bigsuti ang tanong panaribuhi kung nandun ng pinayubo ang tanong madali tumubo. Bigsuti ang tanong panaribuhi kay basi manaringsing ngan magbukad singgidam-i. May tao nga maduruto manaribo iya tanong nga inatamang kaupay gadla pagkitaan tungod kay kaniya inatamang mga bukad na murang-rang may biyuos nga natubo sa bukad masaliwan.
Pigsuti ang tanom panaribuhi, konang tuna ang binayobo, ang tanom madali tumubo. Pigsuti ang tanom panaribuhi, kay basi manaringsing ngan magpukad sin gidam may daraga nga nagproblema, ang tanom niya na uuga, ang daraga nagpatutos sa kanya kung ano ang pagataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga gintutuan, naglabayan 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Hiyay! Ginpigsutan, anom panaribuhi, konang tuna ang binayobo, ang tanom madali tumubo. Ginpigsutan, ang tanom panaribuhi, kay basi manaringsing ngan magbukad sin gidam Sayawan na tayo dyan. Kung sinong gustong sumayaw, sayaw lang. Pigsuti ang tanom panaribuhi, onang tuna ang pinayobo, ang tanom madali tumubo. Pigsuti ang tanom panaribuhi, kay basi manaringsing ngan magbukad sin gidam may daraga nga nagproblema, ang tanom niya na uuga, ang daraga nagpatuto sa kanya kung ano ang pagataman niya. Tungod kay ang tao buutan, ang daraga ginpigsutan, naglabayan 5 kabulan, ang daraga tinubuan tiyan. Nagidaw! Ginpigsutan, ang tanom panaribuhi, konang tuna ang binayobo, ang tanom madali tumubo. Ginpigsutan, ang tanom panarian magbukad sin gidam Yes, come on. Kung ako mag-aasawa, ang pipilion ko, anak san artista. Shooting siya, shooting ako, mag-shooting ay kami, adlaw man o gabi. Kung ako mag-aasawa, ang pipilion ko, anak san barbero. Ahit siya, ahit ako, mag-ahitay kami, adlaw man o gabi. Kung ako mag-aasawa, ang pipilion ko, anak san kusinero. Kaon siya, kaon ako, magkaunay kami, adlaw man o gabi. Kung ako mag-aasawa, ang pipilion ko,
anak san kumbero. Pigsot siya, pigsot ako, magpigsutay kami, magpigsutay kami. Adlaw man o gabi, may mahusay nga daraga, siksi na mistisa pa, naingganyo nagpakilala, pero ako ginkukulba. Sa sumunod la nga simana, si Tisay nagtinawag na. Dito sa kwarto kita magkita, maglabing-labing kitang duha. Harok-harok ko sa my lips niya, harok-harok sa talinga, harok-harok sa may tanggoan. Si Tisay gingid ka na, ginhapyod ko sa may paa, nanliliat ang mata. Taon-taon si Tisay na husiyon na. Sa sumunod maudaw kay akon nakitaan, may kaupod sa takluban. Ako lagin para isbayan, si Tisay ginhangkupan. Dayo kurabot san ginupdan, nagpapaselos lang ay come on. Harok-harok ko sa my lips niya, harok-harok sa talinga, harok-harok sa may tangguan. Si Tisay ginguy ka na, ginhapyod ko sa may paa, nanliliat ang mata. Taod-taod si Tisay na husiyon na. Harok-harok ko sa my lips niya, harok-harok sa talinga, harok-harok sa may tangguan. Si Tisay gingid ka na, ginhapyod ko sa may paa, nanliliat ang mata. Taod-taod si Tisay na husiyon na. Taod-taod si Tisay na husiyon na. Taod-taod si Tisay na husiyon na. Thank you. Salamat. Ano lang po kayo? Comment lang kayo ha kung anong gusto nyo, kung ayos ba, kung hindi pwede. Okay lang sa akin. Okay lang yan. Jam lang po ito ha. Kasiyahan lang. Ulit po, pa-subscribe po ulit sa channel namin guys. Tama. Tulong na po yan sa amin. Yes. Sa makapagbigay lang kami ng saya sa inyo guys. So, Oh, yung nananghalian dyan, basta sayaw lang kayo ha. ano muna kami mga... Okay. Ito po yung pangatlong namin guys. Yung gustong gumawa ng ugang, pinili ko ikaw nga urugangon, kay maturutambo ani mo puson. Mga susuni mo pauyong-uyong, ngandi ri manggudlap ni sun. Pinili ko ikaw na aranayon, kay madurudak mul ani mo puson. Mga susuni mo pauyong-uyong, ngandi ri manggudlap ni sun. Ang tugon ko sa pinalangga, anuman ayaw
pagpalabti at tulbot nga. Kung papananglit man may da umungara, pagpatilap tilapi man gadlag daw. At kung tutulong ang mga bituon, duhaan na biyaw usaan natunton. Ang tinutuntunan lubuan ilarong, luhuan ilarong nga nag-iirito. Ang kaninday manok na mamamontelya, ang kaninto'y manok na mamantiks-tiks pa. Kung pagbubulangon ang duha nga manok, pirdi ang kaninto'y kay waray tutok-tok. Tida ang problema sangging karinyo na, pirdi ang kaninday kay gindinukdok na. Tida ang sistema ang kariho na, pirdi ang kanintoy kay nagsisinuka. Pinili ko ikaw nga urugangon, kay maturo tambok ani mo puso. Mga susuni mo pauyong-uyong, ngandi rimang gudlap ni Suon. Pinili ko ikaw nga aranayon, kay madurudak mo puso. Mga susuni mo parehas ang galon agidaw, ngandi rimang gudlap ni Sun. Ang tugon ko sa inalangka, ano man ayaw pagpalabti at tunbut nga. Kung papananglit man may da umungara, pagpatilap tilapi man gadla. Arriba, sayawan na tayo dyan. At kung tutulong ang mga bituon, duhaan na biyaw usaan natunton. Ang tinutuntunan luhuan ilarong, luhuan ilarong nga nag-iirito. Ang kaninday manok na mamamontelya, ang kaninto'y manok na mamantiks-tiks pa. Kung pagbubulangon ang duha nga manok, pirdi ang kaninto'y kay waray tutok-tok. Tida ang problema ang gingkarinyo na, pirdi ang kaninday kay gindinukdok na. Tida ang sistema ang kariho na, pirdi ang kanintoy kay nagsisinuka. Salamat. Sa mga guys, pag-i-ano lang po, comment lang po kayo sa channel namin. Maraming salamat po sa tulong po. At saka marami pa itong marami pa itong tsa-tsa.
Ay, bubulbul tayo pag ano pag Tagalog. Ano ba to? Meron naman kung magwaray kayo kami, baka di kayo Intindi. Oo. siguro na lang kami. Sa mga waray dyan po, taga-Samar, shoutout po sa inyo guys. Taga-Samar po kami, Calbayog City. Okay. Richie, Manlaya, Christian Soliva. Yung organista ko na gwapo. Di naman. Hihi. Okay. Ah. Yes. Okay. Tunan ko yung Tagalog guys, para yung okay. Okay. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulahan. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulahan. Di ko man lang napansin ang iyong pagdating. Daig mo pa ang isang bagyong namuo sa malayo. Ihip ng hangin biglang nag-iba, sinundan parang kulog at kilat. Sa sobrang buhos ako sa akin, ako'y napakanta. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong kinulahan. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong kinulat. Mga halik mo't mga lambing, inuulan mo sa akin. Binabaha, binabagyo na ako ng iyong mga garinyo. Nananaginip ako ng kising, tinamaan ng magaling. Nadali mo ang puso ko ng iyong kilahat. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Sayawan na. Mga halikot, mga lambing, inuulan mo sa akin. Binabaha, binabagyo na ako ng iyong mga karinyo. Tinamaan ang magaling, nadali mo ang puso ko ng iyong kilahan. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik na pag-ibig, parang kilahan. Puso kong tahimik na naghihintay, bigla mong ginulat. Lintik, parang kilahan.
Loading kasi, loading. Oh, sige. Tidak pas di depan punya dalaga. Piti. Jangan dia ya. Okay. Yung isusunod namin na cha-cha, siguro, yung may mga, ano dyan ha, patabi-tabi pa lang po sa mga may kabit dyan ha, may kabit. Kasi, ang title lang kanta namin ngayon, isusunod ay Rosendo. Rosendo. May pangalan Rosendo, pasensya na po kayo ha. Yung may mga pangalan dyan na Rosendo, pasensya na ha, kasi hindi naman lahat na Rosendo may ganitong okay. Sige. Pasensya na po kayo sa mga gamit namin guys ha. Kung sino pong gusto mag-donate, Okay. Kasi ano lang to ngayon. Medyo hindi naman to